bakit di niya ako hininga ng parang bank statements or parang show money, ganyan. Kasi, hi girlfriends! My name's Ella and welcome back to my channel. So for today's video, i-share ko kung paano ako nag-apply ng student visa and kung anong mga requirements yung mga sinubmit ko. So if you want to know more about that, then please keep on watching. I-share ko yung mga requirements na sinubmit ko for student visa, paano ba ako nag-apply, may agent ba ako, and whatever. So yeah, nilista ko sila lahat dito. Kung napanood niyo yung mga previous videos ko or yung kahit yung last video prior to this, binanggit ko doon na naka-work visa ako dati or before yung student visa, sponsored work visa yung aking visa. Kaya ako nakapunta dito sa Australia. Nung pa-expire na yung work visa ko, nag-decide ako na magstay pa dito sa Australia. Kaya ayun, nalaman ko na maraming Filipino na nag-student visa dito. So, ni-research ko, nagtanong-tanong ako and all that. So, first is, nagtanong-tanong ako dun sa mga friends ko na naka-student visa kung may agent pa sila and kung sino yung agent nila para, alam mo yun, may referral na and alam ko na legit yung agent since nandito na sila, obviously, sa Australia. And alam ko mapagkakatiwalaan and hindi ako maluloko. Kasi may nababasa din ako sa mga forums na maraming, well, sadly, naloloko ng mga agency na parang daming binabayaran, ang mahal ng mga fees, ganyan, daming patong. So, alam mo yun, para hindi rin sayang yung pera and sayang yung effort. So, after ko magtanong sa mga kakilala ko na naka-student visa, may nagustuhan akong agent na parang ano siya educational migration agent, parang ganun sila. Tapos siya yung napili ko kasi wala siyang fee, as in wala silang agent fee. Isa kasi parang may $100 na fee yung laman ko. So, itong napili kong agent na nag-inquire talaga ako and all that, wala silang fee. Kasi itong mga education na immigration agencies na to, hindi ko sure kung yun talaga itawag sa kanila, pero specialize sila sa mga student visas talaga. So the way na kumikita sila is nagre-refer sila ng mga students sa mga schools. So since kumikita yung mga schools sa kanila, feeling ko may cut na sila dun sa mga schools na yun. Kaya hindi sila naniningil na. Lalo na pag onshore ka, ayun, maraming maraming walang fee na immigration agent. Hindi ko sure kung ganun din sila sa mga offshore applicants, pero itanong nyo na lang din kung may makita kayong mga free na immigration agents. Bago pa ako nag-reach out dun sa immigration agent, alam ko na yung course na kukunin ko, fortunately. Kasi na-research ko na, alam ko na yung vaguely yung course na feeling ko makakatulong sa career ko in the future. Binigay ko lang yung course sa kanya. Hingi ako ng mga options for schools. So, yun. Binigyan niya ako ng parang 3 na schools. Tapos, binigyan niya ako ng mga intake dates, ng mga tuition fees, enrollment fees, and all that. And yung curriculum for that course, ayun, binigay niya sa akin para makapamili ako. Yung sa napili kong school, ilalagay ko na lang somewhere dito. Yan, lagay ko na lang dyan. Ang enrollment fee ay $200. Ang materials fee ay $100. Once off lang yon, yung dalawang yun. Sa first enrollment mo lang siya babayaran. Tapos tuition is $1,350 per term. So, quarterly tong school na to. So, 4 times ka magbabayad nung $1,350. Then, insurance or yung tinatawag na OSHC or Overseas Student Health Cover na $510 per year. So, in 2 years, that's $1,020. Tapos, ang visa fee for first-time student visas ay $628.20. And then, more than double siya actually for second-time na student visa applicants. Pag sinabing second-time visa na fee, ibig sabihin may natapos ka ng course and then gusto mo lang mag-aral ulit. And then, medical for $323. Sa mga fees na to, wala akong binayad sa agent directly. As in, in-assist niya lang ako. Tapos,
yung mga bank details dun mismo sa health insurance na provider, dun sa school mismo, dun sa medical visa provider mismo na booking na website. So, yun, walang dumaan sa agent. So, yun yung mga kaganapan sa mga first stages ng pag-inquire ko sa pagkuha ng student visa. Kaya nga, bilib ako sa mga nagdi-DIY kasi parang nakakatakot dahil ang laki ng gagastusin mo. Tapos, kung gusto mo talaga mag-DIY, syempre kailangan sure ka dun sa mga requirements na isasubmit mo, research mo na lahat, nagtanong-tanong ka na kasi, alam mo yun, sayang kapag na-deny. Kasi may nababasa din ako na may mga nade-deny na student visa. Ang ginagawa nila is, hindi ko sure kung pinapa-extend nila yung confirmation of enrollment sa school or nire-refund nila. Tapos, pwede ka daw mag-apply after 6 months. So, yeah. Ang first na kailangan ko makuha is yung offer letter from the school. So, once na nakapamili na ako ng school, kailangan ko i-satisfy yung requirements nila para makakuha ng offer letter para makapag-aral doon. Ang mga requirements na hiningi sa akin ng agent ay yung aking current visa copy, syempre passport, then qualifications, ito yung aking bachelor's degree diploma and transcript of records. IELTS, fortunately may IELTS na ako kasi exage ako, advance ako mag-isip. Kaya parang months before may IELTS na ako talaga. Advantage din na may IELTS ka na in advance kasi magbubook ka pa, magre-review ka pa. Hindi man review, parang practice online kung paano ba mag-work yung tests ng IELTS. So, para familiar ka na and ready ka na para hindi naman biglaan. And pag-aantay dun sa mismong results and yung certificate. Nagbigay din ako ng resume, ng high school diploma, ng birth certificate. The next day, binigyan ako ng offer letter galing sa school. Kasi nga, itong mga education migration agent na to, inimbento ko lang ata yung pangalan nila. Nagfo-focus sila sa mga students talaga. Parang may na talaga sila dun sa mga schools, may relationships, may connections, may networks na schools na sila, so madali na lang. After 1 or 2 days, or kinabukasan lang ata, nakalimutan ko na. 2 years ago na tong mga nangyari na to, kasi 2019 ako nag-apply ng student visa, so yeah, hence my sharing, and hindi ko na matandaan yung mga saktong dates. But I'll try. After ko makuha yung offer letter, pinirmahan ko na siya and nagbayad ako ng tuition. Ang nakuha ko after nun ay ang confirmation of enrollment, which is one of the visa requirements. So, napaka-importante nung confirmation of enrollment kasi yun yung talagang hahanapin ng Department of Immigration. Then next is nagbayad ako ng health insurance or nung Overseas Student Health Cover, OSHC na tinatawag. Nagbayad ako noon para makuha ko yung insurance policy kasi isa din yun sa mga visa requirements. So, yung mga temporary visas dito sa Australia, kailangan talaga may health insurance ka. Kasi, alam mo yun, worst case scenario, hospital ka, wala kang Medicare, yung patang PhilHealth nila dito, at least may magbabayad nung hospital bills mo kaysa maghirap ka. Maghirap ka dahil sa hospital bills, diba? After nung mga pagbabayad, ganyan, kasi yun lang naman yung yun lang naman yung mabigat, kasi diba? Yun yung talagang, pag-iipunan natin and pag-iipunan natin ang lakas na loob para i-press yung pay on transfer, gano'n. After nung pagbabayad, since nakuha ko na yung confirmation of enrollment, insurance policies, ganyan, ang next na inasikaso namin is yung GTE or yung Genuine Temporary Entrant na statement. So, I think sa mga temporary visa holders, ito ay common na requirement since parang isi-state mo doon na i-explain mo bakit ka ba nag-enroll sa visa na to, anong balak mo, and parang ipoprove mo na wala kang balak mag-stay dito ng permanently. Actually, yun yung pinaka-focus ng letter. And na ang sole purpose mo talaga ay mag-aral at ma-enhance yung skills mo. Fortunately, itong agent na to, since focus nga sila sa mga students, tinulungan nila ako mag-draft ng GTE letter. Actually, ang dali nga parang binigyan na nila ako ng example, tapos parang pinaikot na lang yung, or parang may notify na lang dun sa case ko talaga.
Tapos ni-review na lang namin, ganyan. Tapos sinign ko, then yun na. And yun, isa rin to sa mga mabigat na visa requirements for student visa. Then after that, since binigay ko dun sa agent yung aking passport, yung resume ko, yung IELTS ko, ganyan. High school diploma ko, bachelor's degree diploma, nung kumuha ko ng confirmation of enrollment. Nasa kanya na yon, naka-record na, so okay na. Kaya after namin finalize yung GTE letter ko, nag-set na ako ng appointment para pumunta sa office nila sa Sydney in person para isubmit yung application. Ginawa niya ako ng immigration account, parang IMI account yung tawag. Draft niya yung application sa harap ko, tapos double check yung information mo, ganyan. Lalo na yung name, date of birth, passport number, address, yan yung pinaka mahalaga kasi yan yung magre-reflect dun sa iyong visa grant if ever. Kapag temporary visa holder ka dito, laging i-check yung visa mo sa mga work, sa mga rentals. So, kailangan tama yung iyong information. In-apply namin together yung aking visa, basically. In-attach din yung mga requirements na sinend ko sa kanya, mga napag-usapan namin na documents, yung GTE letter, ganyan, yung confirmation of enrollment. So, yeah, sobrang bilis lang. As in. Tinanong ko sa kanya, nung nasa office ako, bakit di niya ako hininga ng parang bank statements or parang show money, ganyan. Kasi dun sa friend ko na pinagtanungan ko dito sa agent na to, parang nagbigay siya ng proof of funds, parang ganon. Hindi ko na sure kung magkano. Pero mahal. And hindi ko afford. So, yeah, huwag na natin pag-usapan. And then, yun, tinanong ko nga sa agent kung bakit di niya ako hininga noon. Sabi niya, parang mas high risk kapag offshore applicant, lalo na yung, well, sadly, Philippines. And pag sinabi kong high risk, parang may risk na pwede kang magstay ng hindi valid yung visa mo, lahat ng combination ng factors ng Philippines as a whole, ganun. So, yeah, ganun talaga. Reality. Sabi niya sa akin na kapag offshore, mas high risk nga. And since onshore ako nag-apply, since naka-work visa na ako, and in-apply ko to bago mag-expire yung work visa ko, parang mga 1 month or 1.5 months bago mag-expire yung work visa ko, in-apply ko na siya. Inasikaso ko na yung mga requirements, ganyan. So, since onshore ako, hindi niya na ako hiningan ng proof of funds and parang bahala na yung Department of Immigration kung i-contact nila ako afterwards, after i-submit yung application, kung hihinga nila ako ng show money. And siguro factor din yung Diploma of Project Management yung kinuha ko, kaya hindi ako hininga ng show money kasi parang medyo, naman siya, medyo abot kayang course. As in, pinagdasal ko talaga na hindi ako hinga ng show money kasi parang wala. Hindi ko alam kung kung saan ako dadamputin. After namin i-apply yung visa, may action na doon na kailangan mo mag-book ng medical for the visa. So, nag-book na kami right there and then and nagbayad nung medical, which is yung $323. Diretso na yun sa BUPA. So, BUPA yung provider ng medicals for the visa. So, diretso na yun sa BUPA and then nag-book na ako, kinomplete ko yung medicals. And yan, nag-antay na lang ako ng results. Nakatulong din talaga na kumpleto ko na yung halos lahat ng requirements. Ni-ready ko na before pa ako lumapit dun sa agent. Kaya parang ang smooth lang and ang bilis ng process. Bale, from inquiry to pag-send ko sa kanya ng documents, pagpa-process, and pag-submit ng application, parang 2 weeks lang yung inabot nung stage na yun. So, yeah, sobrang convenient. And yun nga, swerte din ako na walang show money dahil dun sa course na kinuha ko and dahil nga onshore na ako. Tapos siguro, since onshore ako, nakita din nila sa history ko or sa immigration history na nag-work na ako dito for 2 years. So, alam mo yun, parang may mapagkukunan na talaga ako. Well, yun yung akala nila. Okay. So, habang nag-aantay dun sa application, dun sa result ng application, nag-work pa din ako dun sa sponsored na work ko, dun sa previous employer.
So, nagtuloy-tuloy lang yun hanggang sa ma-approve na yung student visa ko ng after 1 month sa pag-submit. So, kung mga July 2019 ako nag-submit ng application, na-approve siya ng mid-August 2019. So, mas maikli siya na processing time dun sa in-expect ko kasi nakita ko dun sa global processing time parang 1 to 3 months yung usual na processing time o mas mahaba pa, parang ganun. So, yun, mga 3 months na yung in-expect ko. Tapos, if ever naman maabutan ka ng expiry nung current visa mo, mapupunta ka sa bridging visa. So, dun ka muna habang nag-aantay ng result dun sa next na application mo. So, that's it for this video. Kung nagustuhan niyo yung video na to, please like and subscribe. And please let me know in the comments kung ano yung mga gusto niyo pang i-share ko. And mga tips, living here in Australia and how did I get here. So yeah, just let me know and see you on my next video. Bye!